Welcome back mga karababong musya, Davao ni Bay. So muna yung mga lods. Tama pa yung sasakuan dira. Ang kabok na mga lods. Sundod mga lods. Dari sa tural, pagkitusina mga lods. Small, medium, large, extra large. Muna yung mga lods. Ako small, muna ako medium. Muna akong large mga lods. Gamay, dako. Order na karon mga lods, ma-deliver na karon. Artis karon mga lods. Sa Pando, sa Kalinan na po mga lods. So, nga ni mga lods, nga naon sa daan siya, sa ang taon sa lubot mga lods. License siya kaya para masuwag dito siya malak. So, muna akong i-deliver karong hapon mga lods. Nagmahuman ni ako. Palatusudan mga lods, bugas. Multo mga lods, video na ko mga part 1 eh. Pag umani, nanayin mo gulitanan din mga lods. Pinato.